my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Hello chums! For today's video, gagawa tayo ng birthday backdrop inspired by Encanto, specifically si Isabela. So ayan nga, gagamit tayo ng maraming balloons, mostly pastel colors. Tara at umpisahan na natin. Kailangan natin ng pastel colors of balloons which are green, violet, sky blue, baby pink, and pink. Plus, their sizes are 5 inches, 10 inches, 12 inches, and also 36 inches. Inflate 2 balloons at the same time and tie it together. Gawa tayo ng marami by partner at the same color. Ayan, pag nakagawa na tayo ng marami, pagsamahin natin ang 4 na balloon and we call it quad balloon. Meron tayong big quad and small quad. Then, twist 2 quad balloons to make a cluster. We just need to repeat the procedure to all the quads we made. Para nga feel natin ang Encanto team, bumili kami ng 3 yards violet Gina cloth. I-secure natin ang tela gamit ang gun tucker. Ayan, tinutulungan nga ako ng ate ko para magawa itong backdrop na violet. Sige, tack lang ng tack. Charan! Ito na, nagawa na natin. Yehey! Ayan, uumpisahan ko na nga mag-arrange ng balloon gamit ang yarn. So, pagtudugtong-tungtungin lang natin ang mga balloons para maging arc or rainbow shape. Nag-umpisa nga ako sa gitna para makita ko yung pagkapantay-pantay ng balloons. Alam nyo ba, hobby ko lang ang paggawa ng ganito, pero marami nagsasabi sa akin na gawin ko ng business. Pero maybe in the future, masaya na ako ngayon na naishashare ko sa inyo yung mga ideas na ganito para magawa nyo din. So wag natin kakalimutan, maglalagay tayo ng pabigat sa ilalim ng balloon para tumulong itong mapatayo ng maayos ang ating art balloon. Ayan, malapit na nga tayong matapos. Yehey! So, isisingit nga lang natin dyan ang 32 inches balloon kung saan magiging maganda ang ating arc. Magdadagdag nga tayo ng details at ayan, DIY din yan, half moon backdrop. Makikita nyo yan sa part 2. Ayan, sabit lang tayo ng artificial flower string. Nabili ko lang yan sa Shopee. At ilalagay naman natin tong leaf string sa ating half moon backdrop. Nagdagdag lang ako ng some details ng backdrop natin which are artificial flower, leaves garland, cut butterfly paper, at iba pa. Alam nyo, kayang-kaya naman gawin ito ng isang araw pero minsan nakakapagod, pero itutuloy lang natin hanggang matapos kasi masayang-masaya na tayo pag nakita natin yung celebrant na masaya sa kanyang birthday. Sa pagdikit ng mga ibang details, gumagamit lang ako ng scotch tape or duct tape.
Yehey! Malapit nang matapos. See you sa part 2. Hindi ko na nga na-video yung nasa baba. Pero same din yan sa iba kong tutorial na balloon art, nakahiga nga lang. So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done.